Hello, everyone! Welcome back to our channel. This is me again, Jessa. So for today's video, um, mag-ano po ako? Magkukwento ako kung ano yung naging after nung K1 visa na process ko. So after namin ikasal ni Travis. Siyempre, mag-gusto ko mag-update sa inyo kasi alam kong um, nag-ask kayo doon sa TikTok, TikTok namin ni Travis kung ano na daw nangyari, ano na daw update. So, Yes, may work na po ako dito and gusto ko pong i sa inyo ano yung mga um, paano ako nakapag-work dito sa US after nung K-1 visa process. So, sa ngayon po, wag nyo, wag wag na lang si Kinsley, no? Pasensya na. So, sa ngayon po, um, ano pa ako, tawag nito, nagaantay pa ako ng green card ko pero meron akong um, work permit tigilan mo yan. Meron akong work permit. So, meron akong work permit and SSN, kaya legal po ako makakapag-work dito sa US. Meron akong work ngayon, nag-work ako dito malapit sa amin sa so Walgreens. Parang siyang Watson dito sa atin. Ad, parang Watson sa, kumbaga sa, parang sa atin sa Pilipinas, Watson siya, ganon So, ano muna yung mga, bago ko na, nakapag-work, ano yung mga pinrases ko after ng adjustment of status namin ni Travis. So, kasi after nyo pong ikasal as a K-1 visa, um, kasi K-1 visa, K-1 visa po yung ginamit ko or in namin ng asawa ko sa mga hindi po nakakaalam. So, K-1 visa po yung gamit ko. So, after po ng adjustment of status, after nyo ikasal, magpapasa kayo ng adjustment of status, tapos mag-wait kayo ng green card nyo or work permit, gano'n. May iba kasi na ina-approve ni USCIS yung parang combo card na tawag nila. Yung katulad na nangyari sa akin, advance parole at saka yung um, work permit. Kasi pina-expedite po namin. <laughs> ano ba Kinsley? Malalaglag ka. Pina-expedite po namin yung... Uh, work permit ko, at saka um yung advance parole pati yung green card pero ang in-approve pa lang ng ni USCIS is yung ano ko yung work permit at saka yung advance parole ko ang dahilan nagpa-expedite kami ang dahilan dahil nga doon sa in case na ma-deploy or lumipat kami overseas kami kasi active duty pa po si Travis so in case na ganun ang mangyari Naiprocess na namin yung SSN ko, yung work permit ko, pero yung residence permit, yung tinatawag nilang green card yon um, yun pa rin yung inaantay ko sa ngayon. Pero okay ako makapag-work, okay ako makakuha ng driver's license sa ngayon, learner's permit, ang hawak ko ngayon, marunong na ako mag-drive, and this November or December, mag-road test na po ako. And, Ayun lang naman yung parang gusto ko din kahit na wala pa akong green card basta makapag-work ako kasi I know sa mga K1 visa pagdating dito sa US mabubord talaga kayo in um, depende na lang kung meron kayong parang pinagkakabalahan ganun kung YouTuber kayo vlogger mga ganern um, kung meron kayong parang alam mo yun yung parang maging busy kayo habang wala pa kayong work ganun so may mga iba talaga na nabubord sila kaya gusto na nila mag-work um, ang ginawa namin ni Travis kasi hindi rin kami makapag hindi rin ako makapag-open ng bank account ko kasi nga wala pa akong SSN. So pwede naman ata daw kumuha ng SSN kahit um, yung iba kasi kumukuha sila ng SSN bago sila ay kasal. So ayun yung ginagawa nila. Ang ginawa ko kasi kumuha ako ng sinabay ko lahat ng pagpaprocess ng SSN ko. Green card, yung sa adjustment of status ko, nung after nung ikasal namin, nung pagpasa ko ng adjustment of status. So, ayun nung ginawa ko. Tapos, nung na-receive ko na, nung na-approve na ni USAS yung advance parole at saka yung ano ko, work permit ko, kumuha ko ng SSN, pumunta ko sa social security SSA dito sa amin, and doon ako nagkuha. Tapos, by the way, mag-ano yan, depende sa state, kasi mag-ano kayo, mag papa-appointment kayo para pumunta dun sa office nila. So, ganun naman nangyari. Gano'n naman nangyayari. Hindi si, hindi yung, akala ko kasi dati, yung SSN, kusang ibibigay, yung parang kusang meron ka ng SSN pag-apply mo, hindi pala ganun. So, anong nangyari sa amin? Anong nangyari sa akin? Kasi, nag din ako sa friend ko, pupunta pala talaga ng SSA. I think sa lahat, lahat naman talaga ng state gano'n. Hindi ko lang, uh, hindi ko lang alam sa iba, ha? Kung kung general talaga ganun yung process nila. So, may friend ako, shoutout nga pala kay Jen, thank you so much sa pag ano sa akin yung, kasi siya talaga yung tinatanungan ko kasi DIY lang din siya eh. So, sabi niya, after mong ma-approve, punta ka ng SSA, doon ka magpa-appointment, tapos asikasoy mo muna yung SSN mo. Tapos ngayon, meron akong SSN, 7 days lang after kung pumunta ng office nila, 7 days lang, Uh, meron na ako agad na SSN, binigay na nila agad sa akin, yung parang card ko, yung parang meron kasi silang parang papel na, parang matigas na papel na ibibigay sa iyo, yun yung SSN mo, pero kailangan mo i-keep yun so, yun tapos, after nung SSN ko, doon ako nag-apply ng learner's permit para makapag-drive ako dito. Kahit ano pa lang, learner's permit pa lang. Um, yun yung importante kasi para yung medyo matuto na ako, talaga ako mag-drive. So, yun din yung inisip na asawa ko na para makapag-road test na din ako afternoon So, ang, ang balak namin, ang balak namin ni Travis is mag-road test ako ngayong November or first week ng December. Yes, nakakapag-drive na po ako. <laughs> Thankfully, um, Tinuroan din kasi ako nung mama ni Travis na nandun kami nagbakasyon sa Michigan. Tapos ngayon, kasama ko lagi si Travis pag magdadrive ako mag... Kasi hindi, kapag ka learner's permit ka, hindi ka pwedeng magdrive mag-isa. Kailangan merong, yung kasama mo yung merong driver's license. Hindi ka pwedeng magdrive na ikaw lang. Kasi learn, learner's permit pa lang hawak mo. Ganon dito sa amin. Hindi ko lang alam sa ibang state, ano? Tapos, Um, by the way, yun nga pala, ayun na, nakakuha na ako ng learner's permit, medyo mahabang kwento, ano. So, kasi gusto kong mag-update sa inyo. Medyo matagal bago ako nag-update kasi parang na-stop yung sa yu isang YouTube channel namin kasi ba naman tinake over ni Travis lahat ng offroading ano namin nandoon sa isang channel. So, pasensya na kayo, guys. And, thank, thank you talaga sa mga sumusuporta sa amin na hanggang ngayon sa bagong YouTube channel namin, sinusubaybayan nyo kami. Ano. So, kaya gusto ko mag-update sa inyo para alam nyo and para dun sa mga nag-process din ng K-1 visa para meron kayong idea. No? Eh, alam ko, yung iba naman sa inyo na iba yung um, gusto nyong process, kumbaga yung iba kasi kumukuha sila muna ng SSN, ganun, bago sila mag... Yung parang... Kasi yung iba, kukuha muna ng SSN para daw maka, maka-open sila ng bank account, gano'n. Iba yung ginawa ko. So, lahat pinrasis ko sa adjustment of status, sabay-sabay, no? Ayun. So, After kumuha ko ng learner's permit, syempre may SSN na rin ako, ba diba? Ayun na nga. Kasi importante po yung SSN and yung work permit, syempre, kapag ka mag-work kayo dito sa US. Nag-apply-apply ako. So, medyo gusto ko sana talaga work from home. Pero nahirapan ako maganap ng work from home. Talaga, eh, sa ano dito. So, ang ginawa ko, hindi naman sa so sobrang hirap mag-apply ng online, yung work from home. Madami, madami kayong choices na pwedeng apply at work from home. Marami dito yung call center, ganoon, yung customer service. Pero, meron akong super tinry talaga na makapasok. And hindi ko alam na ganun lang pala kadali. So, ang ginawa ko, nag-apply ako dito sa Walgreens, Kasi kaya gusto ko dyan makapasok kasi nilalakad ko lang. As in, sobrang lapit lang talaga niya. Ang ginawa ko, nag-check ako ng website nila, yung pinaka-main website. Tapos meron pala dun silang hiring and depende sa location. Tapos tinignan ko yung location dito sa amin, meron silang hiring. So, ang ginawa ko, nag-apply ako, nag-send ako ng resume. Tapos, syempre, kailangan nila yung SSN mo. And dapat, pag mag apply ka, make sure na meron kang work permit ha. Hindi lang SSN. Dapat meron ka ring work permit para legal kang makapag-work dito sa US. Tapos, ayun, after ng pag-apply ko, one day lang ng pag-apply ko, um, tinawagan niya ako para sa interview. And then, after nung interview, siguro mga one hour after ng interview namin, sinabi niya na you're hired, pwede ka na mag-start ng ganito, ganyan, sobrang dali lang. Tapos yung experience ko sa, sa interview is ibang-iba sa mga interview na naranasan ko nung nag-abroad ako, nung nasa Pinas, ibang-iba. Kasi ang mga tinanong niya lang sa akin, mga case, mga scenario, kung anong dapat mong gawin, ano yung gagawin mo kapag ganito yung nangyari. Kasi, customer service associate a shit yung in ko noon. Pero ngayon, kalain nyo, thank God, super blessed. <laughs> super blessed. Ganun talaga pag masipag pala, no? Lalo na kapag ka yung company mo is napaka, ano, alam mo yung parang na-appreciate nila yung effort mo, yung hard work mo, kapag ka nakikitaan ka nila ng potential na masipag ka, ganito, one month pa lang ako sa trabaho, ipin-remote na ako ng manager ko, yung pinaka-boss-boss namin. So, ang tawag nila sa um, tawag po nila dun sa um, posisyon, na bagong posisyon ko ngayon is um, parang manager, uh, shift lead siya. So, ikaw ang mag magli-lead ng kada shift. For example, kasi iba-iba kaming shift. Morning, mid-shift, at saka night shift. Yung closing is night, shift. Madalas nag-night shift ako. So, ikaw yung maglilid nun. Kung parang ikaw yung manager sa shift na yun. So, yun yung trabaho ko ngayon. And thankfully, um, yun nga, na-promote ako kahit bago pa lang ako. hindi ko na ma expect din talaga yun, nakakausapin niya ako ng gano'n And parang uh, para nga, dun nga sa bagong posisyon na, na ano, na yun nga, ipopromote niya ako. So, nagulat talaga ako. Sabi ko sa kanya, ma'am, bago pa lang po ako, bite niyo ko eh. Hindi, ko alam. Wala siya sinabi. Sabi niya, sabi niya lang sa akin, bago rin naman yung isa noon no, pin, ng pinromote ko siya. So, am um, gusto mo ba, tatanggapin mo ba. Siyempre, tinam, ginrab ko na, di ba, opportunity na yun. And yon, so, base sa mga trabaho din na, na parang, siyempre, mga na-experience ko, parang, para sa akin, pinakamadali yung naging trabaho ko dito. Kasi, oo, medyo magiging stress ka minsan kasi nga, nasa customer service, ano ka. Tapos, nasa retail, retail store kasi, yung Walgreens, parang ganon. Nagtitinta kami ng parang mga groceries, mga gamot, tapos mga, basta mga cosmetics, ganyan. Parang Watson talaga sa atin. Ganon. Ayun yung ginagawa namin. Pero, hindi siya super hirap na trabaho. Di, tulad ng mga naranasan ko noon. Kahit na nasa office ako minsan, no, nasa baray na ako, stress pa din. Kasi nga, yung mga customer, <laughs> yun nga yung mga customer, pero dito, mababait yung mga tao. So far, yung mga naranasan ko. Merong mga mga bugnutin, no, na mga customer. Pero, normal lang yon Depende sa'yo kung paano mo talaga i-handle yung mga ganong experience. Pero sa akin kasi, um, parang wala na lang. Kasi may madami akong worst na na-experience yung nasa barain ako, no. So, ayun. So, Ayun lang yung gusto kong i-update sa inyo. Gusto kong ikwento. And maraming salamat po sa pag-subscribe dito sa channel namin. And dito na po ako mag-upload ng vlog namin ni Travis. And kung meron kayong gustong parang Gustong itapik sa next video natin, i-comment nyo na lang sa comment section. I know marami akong hindi nasagot sa TikTok ng mga question about K-1 visa. And kung gusto nyo, dito ako mag upload ng video para may explain ko sa inyo yung process na ginawa ko after ng after namin ikasal ni Travis ano so yung AOS hindi ako nakapag-upload noon pero I think meron akong video hindi ko siya in talaga kasi nga Siyempre, hindi pa kami talaga yung parang pinaka tapos na tapos na, hindi pa kami yung tapos na process. Parang ayoko pa siyang i-ano, i-share sa inyo kasi nga syempre nasa ongoing process pa rin kami. So, yung i ko lang sa inyo yung mga nangyari, mga na tapos na na process na nangyari don sa after ng K1 visa namin. No? So, kung meron kayong mga question, ilagay nyo, eh, comment nyo na lang po sa comment section. And thank you guys! sa support nyo. Maraming maraming salamat. See you again next time. Bye!